everyone, this is again Lizelle, and for today's basic cooking is gagawa tayo ng isang napakasimple pero napakasarap na recipe, and that is the garlic buttered shrimp. Okay, so I'll show you how I did it in just 4 minutes. So, first, yung unang gagawin natin guys, the basic, is lilinisan muna natin yung hipon. Kukunin muna natin yung kanyang bituka. Pero, kung hindi naman, kung okay lang naman sa inyo na kainin yung bituka, it's okay. Alright? Pero may iba kasing tao na ayaw nila or allergic sila sa bituka. So, kailangan natin siyang kunin. Okay? Once tapos na yung paglilinis ng hipon is lalagyan na natin siya ng isang drinks, lemonade or Sprite kung walang lemonade na available. So basically guys, okay lang na konti lang na lemonade. Huwag niyo na po siyang iubos lahat. So hanggang mamarinate, buo lang siyang mamarinate. So it will take mga 10 minutes. Kung mas matagal, mas okay. Alright? So guys, after po ma-marinate yung ating hipon, is mag-iinit na tayo ng pan at saka ilagay na natin yung ating butter. Okay? So, for the butter guys, mag-wait lang na mag-melt lahat or kahit hindi na melt yung lahat, ilagay na natin yung ating garlic. So, for this one guys, naging golden brown na yung garlic ko kasi minced garlic yung ginamit ko. Pero pagka fresh garlic naman yung gagamitin nyo, is mag-wait lang ng mga 2 to 3 minutes or hanggang golden brown yung kulay niya. Saka na natin ilagay yung ating marinated na hipon. So, from time to time guys, i-flip lang natin yung ating hipon para ma-absorb niya din yung lasa ng butter at saka yung garlic. Alright? So, it will take mga 10 to 12 minutes yung pagluluto. Depende po sa apoy na na-produce nyo. Alright? So, yep, ganyan lang. Tsaka hintayin lang natin hanggang magka-orange na siya. Alright? At this time guys, luto na siya. So, pwede na natin siyang timplahan. So, lagyan lang natin siya ng asin at ng paminta para madagdagan yung lasa niya. Alright? So, actually guys, kung okay na po kayo sa lasa niya, pwede na po natin siyang kunin para hindi po siya mag-overcook or mag-iba yung texture niya. Alright? Last but not the least guys, is maglalagay ako ng parsley for the toppings. Pero kung wala, is pwede din namang dahong sibuyas. Okay? Pero kung wala talaga, okay lang naman. Pwede pa rin siyang kainin at masarap pa rin siya. Okay? Don't worry. Pandagdag kulay lang naman yan. So, ready na siyang iserve! Thank you so much guys for watching, and if you really like this recipe, please hit like and leave some comments below kung may mga gusto kayong recipe na itry ko or gusto niyong i-learn, and I will really do my best to do it for you. Okay, thank you guys and bye!